Guys, welcome back to my channel. Today's video guys, ay alamin natin ang exchange rate or currency rate or palitan between Saudi Riyal to Philippine Peso. Lalong-lalo na sa mga OFW guys dito sa Saudi para magkaroon kayo ng idea kung magkano ang palitan ng Saudi Riyal to Philippine Peso. Hindi nalingin sa ating kaalaman guys na mula nung nagkaroon ng pandemic ay bumababa na rin ang ekonomiya. Hindi lang ang bansang Saudi at ang bansang Pilipinas ang napiktuhan, buong mundo are affected. Kaya guys, samahan nyo akong alamin, pupuntahan natin ang isang remittance center dito sa Saudi para malaman natin ang currency rate. Pero kung bago ka pala sa channel ko guys, don't forget to subscribe at pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa next ko na video. So guys, tara na, alamin na natin. So guys, we are here on the way to Telemani Remittance Center here in Riyadh, Saudi Arabia. As you can see guys, wala siyang ka-traffic. Malapit lang naman yung remittance center dito sa atin ni Tirano guys. It takes mga 10 to 15 minutes lang. So nandito na tayo guys sa Telemani Remittance Center dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So nandito na yung exchange rate board nila guys. Ayan, nakikita natin yung currency rate. So as we can see, ayan sa taas makikita natin yung Philippine Peso. Makikita natin yung Philippine Peso to Saudi Riyal. So ang rate niya guys is 12.87. So bumaba siya guys kumpara nung bago ng pandemic. Ayun, bumaba siya. Kasi bago nag-pandemic, ano siya, 14. 14, 1 riyal, equivalent to 14 peso. Pero ngayon, bumaba siya, 12 na lang. 12.87 na lang. Sana hindi na siya bababa uli. Kasi kawawa naman yung mga OFW dito. Gawa na yung mababa talaga ang sahod. As we can see guys, yung dinar, yung Kuwait dinar tsaka Bahrain dinar, wala siyang rate. Wala siyang hindi siya nilagyan. Yan lang yung hindi nilagyan. Yung dinar. So ayan guys, pati dollar bumaba rin. Naging 3.77 na lang. Ayan. Actually guys, lahat ng currency bumaba.
Bumaba talaga. Mula nung nag-pandemic. Pati euro bumaba rin. Magiging 10 na lang. Ayan. Dito guys, kapag bumaba daw ang currency ng real or yung dollar, ay bababa rin ang value ng gold. Kasi sasabay daw yun eh, sasabay daw ang value ng gold sa currency ng real tsaka dollar. Halimbawa, pag tumaas yung real, tataas rin yung gold. Pag bumaba yung real or ang dollar, bumababa rin yung value ng gold. Ayun. Kaya maganda bumili ng gold pag bumaba yung real. Kasi bumababa ang value ng gold. So, ayun lang guys. So, ito na lahat guys yung currency rate dito sa Telemana Remittance Center. Hindi ko alam guys sa ibang remittance center kung pareho din ba ang rate dito. Siguro magkaiba sila, may difference lang, mga points. Hindi naman siguro totally magkapareho. Kasi iba-iba naman ang mga remittance center dito. Siguro may difference, siguro mga points. Sana nga hindi na bumaba uli eh. Kasi kawawa naman yung mga OFW na sobrang babang sahod. Tapos hindi rin makauwi ng Pinas dahil pandemic. Nahirap. So, ayun lang guys. Pwede na tayong umuwi. Uwi na tayo. Uwi na tayo sa bahay. So, ito na guys. Uwi na tayo. Pauwi na tayo sa ating tahanan. Ayan, maano yung kalsada. Tahimik. Tahimik ang mga kalsada nila dito. Wala katao-tao. Wala katrapik-trapik. So, yun lang guys. Thank you for watching.